Bes, may nagustuhan ako sa Lazada. May Lazada ka ba dyan, Bes? Mag-order sana ako ng damit sa Lazada kaso wala akong apps na Lazada, Bes. Tapos wala akong load. Paano ba, Bes? Wala akong mga apps na Lazada. Hindi kasi ako mahilig mag-order sa mga online, Bes. Kasi mahilig lang ako sa mga okay. Pero, Bes, may nagsabi kasi sa akin, hindi mo na kailangan pang mag-install ng maraming apps, Bes. Dahil nandiyan na lahat, Bes. Alam mo ba yun? Super ganda talaga, Bes. Talaga, Bes? Napakaganda pala yan. Oh my God, itry ko talaga yan. Busin yung load mo yan, Bes. Pag nag-install ka lang ng iisang apps, tapos pang ilang araw na, hindi mo na yan magagamit yung apps, Bes. May suggest ako sa'yo, Bes. Ang gamitin mong apps, Bes, ituturo ko sa'yo yung apps na ito, Bes. Diba? Oo nga, Bes. Totoo pala ito. My God. Hindi masasayang yung load mo at isa lang, sobrang dami nilang apps. My God. Sabi ko sa iyo, pag na-install mo yan, nandyan na lahat, Bes. Ito, ayaw mo kasi maniwala eh. Kaya, ayun tuloy, ubos yung load mo. So, di ba, nagagandahan ka ng sa app ko yan? Yan. Sobrang saya po pa nga. So, mga ka-idol, gusto nyo ba malaman kung anong apps yan, mga ka-idol? And panoorin nyo ito para malaman nyo ito. Let's go. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Up 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い Hello mga ka-idol! Welcome back again to my YouTube channel! So ngayon mga ka-idol, happy Sabbath day! So dahil Saturday ngayon mga ka-idol at rest day ko ngayon. So sa ngayon, sa video ito mga ka-idol, i-share ko na lang sa inyo itong nalalaman ko mga ka-idol. Pag nalaman nyo ito mga ka-idol is super napakaganda po siyang gamitin mga ka-idol. Promise ko sa inyo lang. Super napakaganda talaga mga ka-idol. Kasi yan po yung ginagamit ko mga ka-idol. So kung gusto nyo malaman mga ka-idol kung anong i-share ko sa video ito, manood kayo hanggang matapos ang video ito. And let's start! So, marami kasi nagsasabi sa akin mga ka-idol na bakit daw marami akong mga apps na sinishare. So, hindi pa mabibigat yung mga phone storage ko dyan at hindi ba masyadong loading yung cellphone ko dahil marami ng apps yung na-install ko. No, hindi po loading yung cellphone ko mga ka-idol. Kapag nag-Facebook po ako mga ka-idol at kapag nag-YouTube po ako, hindi po siya loading. Dahil alam niyo mga ka-idol, ito, kaya ko ito sinishare sa inyo para din ma-experience nyo yung na-experience ko mga ka-idol na hindi mag-loading yung cellphone nyo kapag manunood kayo ng YouTube at kapag mag-Facebook kayo at sa lahat kapag nag-ML kayo. So, alam ko mahilig kayo sa mga ML dyan. So, alam ko trending ngayon yung ML. So, kaya ngayon, i-share ko sa inyo mga ka-idol para hindi loading talaga yung cellphone nyo. So, ang dapat nyo lang kailangan mga ka-idol is ano ba? So, i-share ko na talaga sa inyo mga ka-idol. Ang ginagamit ko talaga mga ka-idol is yung all-in-one social media or all-in-one social network. So, ano ba yung all-in-one social media at all-in-one social network?
So, di ba? Question mark tayo dyan. So, ngayon, yung all-in-one social media mga ka-idol is yun yung iisang apps lang. So, iisang apps, pero pag open nyo yun sa iisang apps mga ka-idol, maraming laman yan mga ka-idol. Kapag, for example, naka-install na kayo ng ganyan mga ka-idol. So, pag open nyo yan sa all-in-one social media mga ka-idol, is marami kayong makikitang mga apps doon. So, mamaya ko na lang ipapakita sa inyo mga ka-idol yung apps na yun, kung ano talaga yung laman. Ipapakita ko sa inyo mga ka-idol yung laman ng apps mga ka-idol. So, para naman makita nyo yung proof na totoo talaga siya mga ka-idol. So, mga ka-idol, yan talaga yung ginagamit ko para hindi mag-loading yung phone ko. At para hindi malaki yung storage ng phone ko. So, ngayon mga ka-idol, yan yung ginagamit ko. So, alam nyo mga ka-idol, kapag nag-open ako doon mga ka-idol, is pipili lang ako ng mga apps doon. So, hindi ko na kailangan mag-install na kung may nagustuhan akong apps, i-install ko yan. So, wala na yan mga ka-idol. Hindi ko na yan siya iniisa-isang install. Ang ginagamit ko lang is all-in-one social media mga ka-idol kasi nandyan na lahat. So, pipili lang ako doon ng apps at saka may nakalagay doon na mag-login ka or yan, login ka, bla bla bla. So, mag-login ka muna bago ka makapasok sa apps na yun mga ka-idol. Is napakaganda talaga yan gamitin mga ka-idol. So, kapag may nagustuhan akong apps mga ka-idol, na uso ngayon ng apps, is hindi ko na kailangan pang mag-install dahil meron na akong all-in-one social media. So, yan po ang pinaka-the best na ginagamit ko mga ka-idol. I hope i-try nyo din yan mga ka-idol para hindi na kayo mag-install na kung ano-ano. So, i-try nyo yan mga ka-idol, yung all-in-one social media. So, yan talaga yung ginagamit ko mga ka-idol. Super napakaganda talaga siyang gamitin dahil hindi na talaga mag-loading yung cellphone mo. Dahil nandyan na mga ka-idol, hindi mo na kailangan pang mag-install na kung ano-ano pa dyan. Dahil kapag gusto mo yung apps niyan, punta ka lang sa all-in-one social media mga ka-idol. At doon, isearch mo lang sa itaas yung isa-search mo na apps at lalabas yun. So mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo mga ka-idol yung laman ng all apps social media. All-in-one network. So ipapakita ko sa inyo kung ano ba talaga yan, yung mga laman niya. Para may pakita ko naman sa inyo yung proof talaga mga ka-idol. At yan talaga yung ginagamit ko mga ka-idol. So ngayon, panoorin nyo yung video ko na ipakita ko sa inyo mga ka-idol, yung all-in-one social media, para mapamilyar nyo ito kapag nag-install na kayo. So, manood muna tayo.
na video mga ka-idol. Yun yung proof talaga na totoo talaga yung all-in-one social media at all-in-one social network. So, itry nyo po yung mag-install mga ka-idol. Malamang hindi lalaki yung storage nyo sa phone nyo dahil nandyan na yan lahat sa social media mga ka-idol. Super nice po talaga yan mga ka-idol. So, ngayon mga ka-idol, ayan na ha, ayan na. Dito na nagtatapos yung video ko mga ka-idol. At huwag nyong kalimutan mag-subscribe at mag-click ng notification bell para updated ka sa lahat ng bago kong tutorial. So mga ka-idol, huwag niyong kalimutan ha, i-subscribe niyo ko at mag-like kayo at comment. I hope po sa araw na ito is nagustuhan niyo itong video mga ka-idol at thank you sa inyo lahat at God bless. At shout out pala sa lahat po ng mga classmates ko noong elementary pa kami. So, shout out sa inyong lahat guys!